Mahalagang paalala, ang gamot ay hindi kasama ng ugat sa pagbunlot ng kamote. Ay, mali. Sorry. Take two. Disclaimer. Ang tanan pangutana, ako rang tubagon. Dili ko manyak, I repeat, dili ko manyak. Lagi. Manghugas kog plato ron. Sige, manghugas ako plato ha. Bye. Yo, what is up mga kuys? Welcome back again to another vlog. It's Yuki PH here, back at it again with another video. Wow, it's getting longer. So karon guys, nanang po tayo bago himuon diri karon sa toang vlog, no? Kay human naman tato mga top 10, no? Karon no, nag-post ko sa akong Facebook account, no? Nag-post ko dito nga, I'll be answering daring questions. Oh my god, daring. So, daghan kayo nag-comment dito na naman. Shout out din sa inyo na nag-comment na ang uban na po'y nag-PM sa ko. Ang uban ay naulaw kay pasin daw kanang lain kayo ng mga pangutanan. Pero that's not, oh no man! What? So, karon no, ato isa-isaho ng inyong mga pangutanaw. Atong tubagon na siya, pina-honest ways, no? What? So, dili na pa dugay-dugay pa, no? Ato na tubagon na inyong mga daring questions ko, no? Hello, so... By the way, no, thank you dahil sa 1.1k subscribers, no, and thank you sa ato ang mga supporters diya kung naamang tingali, no. Thank you dahil sa mga support sa ko, no. Og thank you dahil sa pag-support sa akong mga videos sa akong Facebook account, no. So karon no, dili na padugay-dugay, no, kaya padugay-dugay tamo unhan taglain, kinam-unhan taglain. Pinakaunang pangutana, no. Pinakaunang pangutana gikan kang Yang Colleen. Colleen. Ngayong pangutana dire. Unsa may ganahan nimo? Ikaw mo dala o siya? Daring gid eh. Be honest lang no, ang akong ganahan, yan ang siya mo dala. Puli-puli, ganahan ko puli-puli. Kung kapuyo ng isa, syempre lahat na po, puli na po. Kaya nga na ba, mas tsada ng give and take. Nga na may relasyon. Kamu duha mo dala. Sa relasyon. Ka-holding-minded, gigab. So ako piliyo, no, kami duha mo dala. Kaya kung kapuyon ko, syempre siya na pod, no? Kapuy basig lihok. So, puli-puli. Ikaduhang pangutana na ikan kang Kath Georgina. Ano siya? Slow or fast? Kinsa may ganahag slow? Kung sa performance lang, no, ganahan ko fast. Kay pradali ka mahuman. Ay, unsa day? Ganahan po kong both. Kay usahay kung hawi, pwede slow. What? Kung ganahan, kung ganado, pwede fast. What the fuck? No, labi nagadali kasi may trabaho bitaw. So, kinahan na lang pas-pason. Labi na deadline. Ikaw ha? Woo! Next question, no? Next question. Ikan kang Nana Ikiza Mikayabas. No, ana siya. Pila na ang body count? We're talking about body count here. Body count. Ambot pila na? Oo, bali pila na. Maragda. I don't know. Mga more than 10. Charat! Next, no? Gikan kang Stephanie Akma. Lights on or lights off or dim? Ganahan ko lights off. Labi na ka nagkatulgo na kano. Lights off gina. Pero may kikala sigurente. Except sa kalas kurente, no? Lain po kayo makitaan yung mga facial expression. Ano? Lights off kay. Aside sa walay ulaw, no? Dili nyo makita ng facial expression, no? Tipid po mo sa kuryente. Labi na karoon, lockdown. Wala ba kayong mga trabaho? Dapat, lights off. Next! Kikan kang Kenneth Adrian. Ano siya? Daring di ay? DAKS o Juts? Ha! Basit makalimot mo. Mga ingani lawas. Ikaw? Ano mga ingani? Sa mga ingani lawas? Mga Juts. Mga DAKS na sila. Mga DAKS may ingani. No? Basta may ingani lawas. Mga DAKS na. So, dili ako piyansa. Bahalag paniwang-niwang may. Paniwang-niwang ba? Pero, DAKS ni. Next question, gikan kang Diana Revilla Haralbe or Jaralbe. Spit or swallow? Ha! Depende sa mga gusto. Charot lang. Mas ganahan kong swallow. Ako yung swallow siya. Kabulo ba ka? Nga, kanang kalas kayo tubig karong mga panahon na. So, kinahanglan swallow, wala ibilin. Aside sa kalas, no, napo na siya mga nutrients, vitamin E, vitamin ginkgo biloba E, and
ginger. Ha? Sunod no, gikan na pod kang Kat Georgina, ana siya? Grind or twerk? Grabe Chris Kat. Uy, grabe ka Kat. Mas ganahan kog duha kay po no. Depende sa mood na uy. Kung chill twerk lang sa. Pero kung hyper grind, uy, naunsa man. Kinsa may dili ganahan diag hard, ha? So, mas piliyon ako ang both, no? Ganang puli-puli. Next question, gikan kang Kring Kanyete Pedroso. Classmate ko ni siya, no? Shoutout ka Kring no, diya sa Central Mindanao University. Classmate ko ni siya. Ang iyang pangutana, virgin or dili? Ako, sa tinuod lang, dili na. Siyempre, tanaw naman atong mata, dili na kay virgin atong mata, no? Atong mata, dili na virgin. Pero, dili na bugo virgin kaya, you know. Ay, next question. Gikan kang Virgel Grace Doverte. Virgel or Virgil? Ang iyang pangutana is, kung sa mas nice, paspasan or hinayan? Mas ganahan kong paspasan. Pero kung gusto kong gentle lang sa, gentle lang. Depende na sa iyas, no? Kung gusto siya, na-deadline og mapaspason, syempre. Yan. Unsa man yung ginahon na, dede, ha? Sunod nga pangutana, no? Gikan kang Jessie Cumpano. Kani si Jessie Cumpano, nakabantay ko niya. Ang iyang pangutana is, lick or suck? Why not both? Anong mamili mo? Parehas man na tsada. Bitaw, no? Papilihan ko, mas ganahan ko suck with lick or lick with suck. Basta naalang duha, no? Grabe ka daring yung mga questions. Next! By the way, shoutout din sa mga, no? Shoutout sa mga Jassy. Next, gikan kang idol na Dean Anne Marie Gubat or Revelio. Ano siya? DAKS ka ba? Yes! Proof, please. Gusto ko proof? Sending virtual proof! Gusto ko proof, idol, no? Nara akong proof, oh. Kani nga lawas, no? Basta mga ingani nga mga lawas, no? Mga DAKS, di na, di ba? Shoutout sa tanang niwang niya, no? Mga DAKS ta. Dito mapalakag niwang ta. Alag, dili ta. Attractive. Basta kayo DAKS ta, no? Deliza or Deliza Caitlin Tiha. No, ana siya? 69 position or dog style? To be honest, tula ba ako katista yun ng 69? But I wanna try. Depende. Pero wala mo ka-try 69, so curious ko sa ako ng 69. No, mo na nang bali-bali, no? Ginahan ko dog style kay dog lover, good cause, so dog style is the best. Gikan kang Zephaniah Nessie. Pila imong edad na virginan or imong edad na first sex? Shut! Oh my God! As far as I still can remember. Mga something like grade 10 go. Sabi nga ako, grade 10 na ako. And basta there's something. Curiosity lagi. Curiosity leads to darkness. Sa grade 10. Gikan kang May Shella M. Goloran. Kwarto or sala? Siyempre, kwarto. Kasi tama ba ako? Kapoy, dito sa tulog. Pero mas tsada ba ng mga pinakawat og oras bitaw ng mga quickie ba? Pero kung quickie, pwede sala. Unsa man, anong bad ba kayo putan na? Gikan kang Sheni Ira Sima Franca Advencula. What are your fantasies? My fantasies are Final Fantasies. Dagan kong fantasies, guys. It's a private part. Dagan kong fantasies. Apila ka to. Charot! Gikan kang Harmy. Naka si Harmy, no? Classmate ko ni siya sa una sa Bambad National High School sa Sultan Kudarat. Ang pangutanan niya, pila na ex mo? Sina-sina sila. Kaya si Harmy, kung sa mga close kanino, kad pinakauna ko nakauyab hantod sa nihawa ko dito nga lugar is counted niya tanan pila ko na uyab. But lang, pero dili magugwapo, pero nahigog na uyab lagi. What's wrong, man? Char, baga. Paghawan ako di Harm, ang akong uyab kay nasa mga 20 plus na. Char! Charat! Ang mga seryoso na mga to is 3 lang. So, ala na, ikaw na bahala mag-count ha kay. Alam mo naman yun kung pila to, ha? Next, gikan kang J. Arances. Pinya or balot? What's the relationship between that two, man? After you ate balot, you ate pinya? But I like pinya. Pineapple the best. Oh! Next, gikan kang Renz Junes. Passionate or rough?
Ganahan ko rough. Sana mo rough kay exciting kayo ba? Dili bitaw ka ng common kay kanang rough ba kay isang buhos, energy, hurot. Nabitaw so ganahan graph gusto ko try yung graph. Next question, no? Gikan kang Marie Julia, ana siya top or bottom? Sada man good kung puli-puli mo na, no? Dili magiging ng panahon na top, usahay down ka. Pero sada down yung ano, sada view. Next question, no? Gikan kang Maria Pinariho na yun doon. Higda or standing? Mas prefer na ako kung quickie, syempre, standing. Okay yung standing. Auto, sibat. Next question, gikan kang Ivan James Gumeralihan, classmate ko na siya sa ama. Nganong pasakit kayo ang mga babae? You know what, bro? Charat, kan mga babae, dili lang sila pasakit tanan. Narang yung mga time nga, dili ito nila gusto. Kaya kita mga dili kayo tsurahan na ni bro. Di kita piliyaw na ni. Anong kailangan kong gawin? Pero charot lang. Pero basta hindi na naibog sa kwalya. Na-chat naman sa kwalya. Boring. Ining quarantine kwalya boy. Charot. Next. Gikan kang Marian Fritzy Macazo. Di ka maula mag-video-video na yung mama or mama gatanaw ni mo. Actually, maula ko na maula nga. Ang usay ka video-video ko. Nara ko sa kwarto just like here. Just like here. Charot. Lako tuloy sa kwarto. Sila nasa gawas na tanaw sila movie dito. So ako, bahala na sila makadungog nila. Sabi ko kayo ng mga pamilya. Pero pinakauna, ulag yun na. Pero anad na kadugayan. Alright. I hope natubag na kayo pangutana. Next question, gikan kang sayahag po, Mary Ann Fritzy Macaso. Kanos ka last na buak or nang buak? Unsa man eh? What? Dili ako ang gibuak ha. Ako yung nang buak. What? Katong time nga nang hugas ko plato, nakabuak ko ato. Charot. Then last dugi naman. Katong wala pa lockdown. Sugad nag-lockdown, wala na gyud. Di ba buwak niya? Next question. Ikan kang Ruben Egargo. Kasi Ruben Egargo na sportive yung ganyan siya na may guhap. I hope nga mag-collab mo yan soon. Ngayon pa na hindi ka ba naliligo or hindi? Or hindi. Hindi ka ba naliligo? Hindi ka ba naliligo? Hindi. Hindi ka ba naliligo? Kasi kapag sinabi kong oo, it means nag-a-agree ako na hindi. Ano ba to? Basta ako naliligo ako tol. Next, ikan kang Rona Silk. Sabay or seryoso? Why not both? Sabay na gani. Seryoso pag yun. Muna yung mga lamihig ugmaan ng mga babae na may nga. Nag-delete bitaw mo na nga. KJ bitaw kayo bitaw. Muna ginatawag nga. Tsara yun, ka-vibe ni mo. Kaya para sabay si mo. Tapos seryoso mo sa lagusa. No? Ay lang seryoso kayo. Kaya makatiguang na. Gikan kang Junela Patiño Padayo. Ano siya? Ginadugo ba ang mermaid? O ginadugo ang mermaid, mo ba na ang nagitawag ng red tide? Mali. Ang mermaid ginadugo, sulod na silang dugo, tinapa. Have you ever wondered nga ng pula ang tinapa? Kay dugo na sa mermaid. Oh! Next question. Gigan kang Kimia Sanchez Wo Magto. Virgin ba ka? Shoutout sa iyo Kimia or Kimia Sanchez Magto. Nang shoutout sa iyo. Nakita na ako na siya sa plaza atong Charter Day manata, no? Virgin ba ko? Dili na. Pero shoutout sa mga thank you sa mga pangutana, no? Gikan ng Eileen Oxina. Ngayon pangutana, no? What was the last thing you searched for on your phone web browser? No, ang akong search is kagabi nagdam ko kung namatay ko. So ang akong search is what is the meaning if you die in your dreams? So mo tong recent searches na ko. Ang ikaduha niya pangutana is who is your crush? Dagan yung crush. Actually, dagan yung crush yan. Pero kanang mga crush na to, dili na mato. So let's just pray for their happiness. Sino love mo? Love ko parents ko. Next question, gikan kang Kim Pirame, no? Kim Pirame, shout out to you, bro. Nganong ganahan ko porn ako? Di ko ganahan porn, bro. Ay, basig kung maingon niyo sa wano, I'm just answering your questions, no? Pero dili ko manyakal sa basig mawan mo. Kasi nga naon ni mabuutan yung mga naon yan eh. So makakayan may mga loyal may. Charot. So, mo na to mga pangutana tanan guys, no? Thank you, guys. Thank you sa tanan nga nag-comment sila mga pangutana. Thank you sa tanan nga nag-support sa akong mga videos, sa akong mga vlogs, and sa akong Facebook, no? Thank you sa inyo, ano. And happy 1.1k subscribers na and road to 2k subscribers na taman. So, I hope gumawa man na lockdown para makalag-lag na ko yung mga vlog na ko sa public, no? So, thank you guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, and ring the notification bell para mas ma-update ka kung na ako yung mga i-upload yung mga videos, no?
Let's go.